Isang mapagpalang araw, mga idol. Dahil nabudol tayo ni Shopee, nauto natin si Heart. Ah, Binilan tayo ng SJ4000 modified, yung GoPro lens ng gamit niya. So tara mga idol, i-review natin. So mga idol, i-unbox na natin itong SJ4000 modified. Bali kaya siya modified dahil yung lens niya is GoPro na. Yung Hero GoPro Pro ata yun kung hindi ako nagkakamali. So, tara mga idol, samahan nyo kayo unbox natin. Yun. Thank you nga pala uli sa aking Heart. Dahil nauto natin siya, bilang tayo ng SJ Cam. So, samahan nyo ako idol at i-upload natin. Sa susunod na video natin, ikakabit natin siya sa helmet natin. So, yun. Bali, mga idol, ilalagay ko sa description ng link na to para sa mga gustong bumili rin. Actually, fanatiko ko ng mga SJ Cam. Yun. Yung dalawang kahon niya, 4K, 30 FPS, lightweight, HD recording, accessories are complete to adapt to a variety of occasion. 64 maximum support, 64 gig memory card. So, dalawa pong klase ito. Isang 128 at saka isang 64. Yung 64 lang po kinuha natin dahil okay naman na yun. Kung kasya na siguro yung mai-record natin doon. Ang includes po, so, ito pong in-order ni Heart, may kasama lang memory card. Pero actually, wala po siyang kasamang memory card. Mas mahal po siya sa yung stock niyang ganito na hindi modified. Mura lang po. So, thank you pa rin at nauto natin si Heart. Bali, ang nasa likod po ay, nakikita ba? Specification niya. So, tara mga idol, buksan natin. Yeah. Yun, naka muna. So, dito muna tayo. Ang accessories pong kasama ay ano to? J-hook. Tapos, mga nut. Tapos, adapter. Kita. Tapos, dalawa. Tapos, helmet base. Mount base. Helmet mount base. Kung di ako nagkakamali. Tapos, USB niya, 2.0. Saka po, tawag dito, skeleton frame para po ilalagay sa helmet. Tapos, ano ba to? Sticker na SJ Cam. And then, manual. So, mga idol, tatabi muna natin para makita natin yung yun. Bali po yung mga accessory na yun, mga gamit natin kahit sa okasyon, pwedeng idikit. Meron po kasi siyang mga 3M sticker sa likod. So, ang kasama pa po ay mic. Yun. Ere po yung sinasabi kong lens na ipinalit. Ere po yung stock ng lens, nakikita ba? So, ayan. Ere po yung stock ng lens. So, ito yung mic. Baka magasgas. May kasama rin po siyang at ere po yung pinanggalingan. Hanapin niyo po si Action Cam at iba pa. Sa kanya po nabili itong SJ4000 modified. So, andito na po tayo sa camera. Nakalagay siya sa waterproof case. Buksan natin. Ayan. Buksan natin. Okay. Ito po ang itsura niya. Yun. Dito po tatanggalin yung battery.
Yun. Battery po niyan is 3.7 volts. Diba? Lagyan po ng memory, ah, mini HDMI, at saka po yung cable niyang 2.0. Sa taas po ang okay. Ang power button nasa harap. Arrow key sa gilid. So, tara mga idol, buksan natin. Yun. Yun. Bali, nakaset po siya ng 1080, 1080, 60. Ayun po ang mic. Kaya po siya modified. Yung SJ-Cam 4000 Air is wala siyang external mic. So, ngayon po, nilagyan na siya. Ayun. Ito po. Para pagka nilagay natin sa helmet, yung dito, sa skeleton frame, magagamit na natin siya kasi po yung modelo na to is walang mic. So, wala kang maririnig. Mag-overlay ka na lang po nung sasabihin nyo. Kung sakaling hindi makakuha po kayo ng hindi modified. So, yung lens naman niya is, ayan. Bali, dalawa na yung lens ko. Isang stock at saka isang pang GoPro. GoPro na po ang nakakabit. So, mga idol, ayan. Nakikita nyo ba? Medyo, mamaya, bibigyan ko kayo ng sample ng video ng kuha ng modified SJ-Cam Air. So, mga idol, makikita yung lighting indicator dito na gumagana yung video. Tapos, memory card. Pwede nyo nga rin po palang i-connect to sa cellphone nyo. Gamit ang yun. I-scan nyo po kung Android, i-scan nyo sa gilid. Kung tag na to, kung Apple, i-scan nyo lang din po. So, mamaya pakikita ko po sa inyo. Check lang natin yung setting. Setting. Kano ba setting? Ayun. Yun. Setting. Meron siyang, tingnan natin. Ayun. 1080 FPS. 1080 30 FPS. 720. 120 FPS. 720. 60 FPS. And 30 FPS. Tapos, meron siyang 4K. Ay, ayun. 4K 30 FPS. Nasa inyo na po kung ano gusto nyong resolution pagka ginamit nyo siya. Tapos, yun. Sound recording, time-lapse, loop recording. Tapos, click uli ang off. Photo resolution, time, auto, close, drum shot, exposure, white balance, auto, driving mode, image rotation, Wi-Fi. Yan po yung sinasabi sa inyo, yung Wi-Fi ay na-connect sa cellphone para pwede mong gamitin kahit iwan mo, i-remote mo sa cellphone, pwede naman. Tapos, ito ba? Light source frequency, auto, LED indicator light, auto screensaver, auto shutdown, time watermark. Lipat ulit tayo, pipindutin lang po ulit yung off button. Language, daytime, format, reset factory settings, firmware version. Pindutin po ulit natin ngayon. Pagka gusto natin alisin dito sa mode na to, press OK to exit. Ito po yun, nasa taas. So, try natin idol yung mga Wi-Fi. Magda-download po kayo ng ayan. Magda-download po kayo ng ayun. SJ-Cam Zone. Tapos, kukonect nyo lang sa Wi-Fi. Tapos dito po sa mismong unit, ay pipindutin lang natin tong up button para mag-connect sa Wi-Fi. Yun. Yun.
So, ayan po mga idol, connect na siya. Tingnan natin ngayon sa apps. Yun. Iyon, yun po yung sinasabi ko sa inyo. Ayun, oh, nakuha na niya ako. Nakikita niyo po ba? Ayun. Ayun. So, ayun po. Yung sa linaw po, mas malinaw siya sa stock. Mas maganda yung modified. So, sa mga baguhan po na kagaya ko, ay pwede na po ito na ano. Kung yung pong stock po lalo na po yung modified. So, kung may pambili ka naman, why not? Bumili ka GoPro. So, ako po kasi fanatic ako dito ng SJ Cam. Okay na po sa akin ito at kung magaling naman po kayo sa editing, kaya naman din ang editing yun. Kasi nilinaw din naman po ng GoPro. So, po, GoPro na rin ang lens. Okay na siya para sa akin. So, panoorin niyo pa po at isushoot ko siya sa ganitong 1080 resolution. Panoorin niyo po mga idol. So, nga po pala, shoutout po kay Action Cam at iba pa. Doon ko po nakuha ang unit. Maraming salamat sa iyo, Action Cam. Maganda. Para sa akin, sulit yung pagkakabili ni Heart. And then, ang galing ng pagkaka-modified mo. Highly recommended po siya, mga idol, kung gusto nyo bumili. Yeah, meron po siyang account sa Shopee. Message lang po kayo sa kanya. Maraming salamat po, mga idol.